Happy Long Christmas Weekend po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang epekto ng dalawang weather system sa ating bansa. Una na po dyan ay ang shear o yung niya kung saan nagtatagpo ang malamig na northeast monsoon at ang mainit na east Kaya meron po tayong mga kaulapan pa rin at mga paulan dito sa silangang parte po ng Luzon. Habang over the rest of Luzon, meron pa rin tayong epekto ng malamig na northeast monsoon o amihan at sinasamahan din po ng mga minsang malalakas na mga pag-ulan. Magandang balita naman po dahil wala tayong inaasahan bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility in the coming days at mataas din po ang na hanggang sa katapusan na ng 2023 ay wala tayong inaasahan bagyo sa loob ng park. For today, meron pa rin po tayong mga paulan dulot ng shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. Inakaapektado pa rin po ang mainland kagayan, pababa ng Isabela, Aurora, and northern portion of Quezon. Yung mga pagulan po natin may kasamang mga pagkidlat pagkulog kaya pinag-iingat po natin sila sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Meron din tayong asahan ng mga pag-uulan dito po sa natitirang bahagi pa ng Cagayan Valley at malaking bahagi ng Cordillera Administrative Region. Makulimlim na panahon, may mga light to moderate with that time heavy rain state. mag iingat din po sa mga posibleng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa Ilocos Region, rest of Central Luzon, rest of Calabarzon, dito rin po sa Mindoro Provinces, Marinduque, Romblon, and Metro Manila. Party cloudy to cloudy skies naman dahil po sa northeast monsoon at sinasamahan lamang ito ng mga saglit na mga pag-ambon. Habang dito naman po sa may Kalayan Islands, nababawasan na yung mga pagulan dulot ng paglayo ng low pressure area matungo po dito sa may Malaysia. Habang sa malaking bahagi ng Palawan and Bicol region, party cloudy to cloudy skies pa rin at sinasamahan lamang ng mga isolated rain showers or thunderstorms Lalo na sa mga Camarines Provinces and sa Catanduanes. Temperature natin for Baguio City nasa 16 to 21 degrees Celsius habang sa Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Visayas at sa Mindanao, fair weather conditions or maaliwala sa maraming lugar pagsapit ng umaga hanggang tanghali, then medyo mainit pagsapit po ng tanghali hanggang 32 degrees Celsius over many cities po dito sa mga uh, Kabisayaan, habang sa Sambuanga City possible po hanggang 35 degrees Celsius. May mga pag-ulan pa rin naman po dulot ng localized thunderstorms lalo na po dito sa may eastern Visayas, Caraga region, Davao region at hilagang bahagi po ng Panay Island. Sa ngayon dahil po sa malakas na northeast monsoon ay meron pa rin tayong gale warning sa malaking bahagi na po ng luzon dito rin po sa may eastern Visayas. Hanggang 6 meters po or nasa halos dalawang palapag ng gusaling taas ng alon dito po sa Batanes ngayon sa baybayin po ng Cagayan kabilang ng Babuyan Islands, baybayin ng buong Ilocos region from Ilocos Norte hanggang Pangasinan. Dito rin po sa may kabilang banda Isabela, pababa ng Northern Quezon, Aurora. Dito rin po sa may Calaguas Islands, Northern and Eastern Coast of Catanduanes, Northern and Eastern Coast of Eastern Samar, Eastern Coast of Eastern Samar. At meron na rin po tayong gale warning dito sa Rapu-Rapu, Albay at bahagi pa ng Sorsogon and even dito po sa may Kalayan Islands sa Palawan matataas ang mga pag-alon, delika dito sa anumang no uri ng sasakyang pandagat. Most likely po meron tayong mga uh, suspensions ng sea travel doon, lalo na sa mga maliliit na mga bangka at yung mga mangis na nating kababayan. In the coming days, dahil pa rin po sa malakas sa northeast monsoon, mataas ang chance na meron pa rin tayong gale warning sa baybay ng northern Luzon at sa eastern seaboards ng central and southern Luzon. Bukas po ay uh, bisperas ng Pasko, bahagyang ihina yung epekto ng shear line pero magpapatuloy yung mga paulan sa northern and central zone, dulot po ng northeast monsoon. Then pagsapit po ng araw mismo ng Pasko at sa Martes, December 26, ay unti-unti muling lalakas ang epekto ng shear line at magpapaulan nito sa may eastern sides of uh, Quez or Quezon, Bicol region plus the eastern portion of Visayas and even dito sa may Caraga region. Kung dito sa Metro Manila, party cloudy to cloudy skies pa rin pong iiral for the next three days. At taasahan pa rin po yung mga isolated light rains dulot yan ng northeast monsoon. Yung temperature natin between 24 to 31 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Cordillera Administrative Region, kabilang na ang Baguio City, makulimlim pa rin po na panahon ang iiral. Epekto po yan ng amihan. At meron tayong mga minsan malalakas sa ulan, lalo na dito sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province, and Ifugao. May mga pulupulong mahinang ulan naman dito sa may Abra and Benguet. For Baguio City, temperature between 16 to 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Legazpi City, dahil sa paglakas ng northeast monsoon, mararanasan nila yung bahagyang pagbaba ng temperatura sa araw mismo ng Pasko at sa Martes at aasahan lamang po yung mga pulupulong mahinang pagulan at uh, po ng December 27, possible na manumbalik muli itong epekto ng shear at magkakaroon muli ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms sa malaking bahagi ng kabikulan. Sa ating mga kababayan po dito sa Metro Cebu, for the next three days, bahagyang maulap at misang maulap ang kalangitan. Araw ng Pasko at saka sa Bisperas po, matasan chance po ng mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Then pagsapit ng December 26, Tuesday, umaga pa lamang may chance na ng mga pagulat. At panghuli, sa atong mga kaisonan din na over Metro Davao, over this long weekend, asahan po natin ang bahagyang maulap at isang maaraw naman na umaga. Sa tanghali ay possible hanggang 33 degrees Celsius na maximum temperature. Then meron lamang po chance ng mga localized thunderstorms, lalo na sa gabi hanggang madaling araw. Ang araw ay sisikat mamaya 6.17 na umaga at maaga pa rin lulubog 5.33 ng hapon.